Hello guys! Kumusta po kayong lahat? Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi kung saan man tayo sa sulok ng mundo ngayon guys. Ngayon po ay gagawa tayo ng cream pasta with corn and cheese. Ngayon guys, ang ingredients natin, mayroon po tayong breast chicken, mayroon po tayong pasta, ayan guys, at mayroon din po tayong corn, mayroon po tayong cheese na ano po ito, cheddar, at saka cream cheese, at saka may paminta po tayo, at yung sauce na Alfredo sauce, ayan guys, at saka may sibuyas po tayo guys, at saka po may bawang tayo, at saka po yung oil na pang-isa guys, ayan. Meron din po tayong asin kung kailangan. Ngayon ito po ay pakuluin muna natin. Let's start guys. Guys, ngayon po ay pakuluin natin yung pasta. Lagyan natin ng konting oil. Ayan guys. At konting salt. Ayan guys. Ngayon ilalagay na po natin siya. Ayan. Ngayon hintayin po natin kukulo siya. Ayan guys, pakuluin po muna natin siya. 2 hours later. Guys, ngayon po ay mag-isa na tayo. Lagyan natin ng mantika yung guys, isunod natin yung bawang. Ayan guys. Guys, isunod po natin yung sibuyas. Yun po ay isunod natin yung breast chicken. Ayan guys. Guys, ngayon po ay lagyan natin paminta. Ayan guys. Lagyan natin konti ng olive. Ngayon ay sunod po natin yung cheese. Ayan. Low fat cheese yan. Guys, ngayon po ay ilagay natin yung sauce. Ayan guys. Guys, ngayon ay ilagay po natin yung corn. Ayan guys. Then, ilagay po natin yung macaroni. Yung pasta. Ayan guys. Guys, lagyan po natin ng konting salt. Ayan. Ito na guys. Lagyan na po siya. Ayan.
12 seconds later. Guys, ito na po yung creamy cheese pasta with corn. Ayan guys. Ayan. Ayan po siya. Maraming salamat po sa walang sawang suporta sa aking YouTube channel. Sa mga panonood nyo. Maraming salamat po sa mga likers, mga nag-reviews. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga subscriber ko, mga silent viewers. Please, kung hindi po kayo nakasubscribe, paki-subscribe ng channel ni SAYJ. Click nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo palagi sa aking bagong simpleng luto. Sa muli guys, see you on my next vlog. Bye-bye. God bless all. Bye.